Diniklara na bilang special non-working holiday ang October 30 para mabigyan ng pagkakataon ng lahat na makaboto sa araw ng BSKE. Samantala, nagpirmahan naman ang kasunduan ng Comelec at DILG para sa mas maikting na kampanya contra vote buying. Ang detalye sa Balitang A to Z ni Ian Maghanoy. Vote wisely, mag-isip tayo na tama, bumoto tayo sa, ayon sa ating konsensya at ayon sa kwalifikasyon. Ito ang paalala ng Department of the Interior and Local Government para sa mga individual na lalahok at boboto para sa napipintong barangay and sangguniang kabataang elections. Once pagpabayad kayo at bulok ang mailagay nyo, don't expect na gaganda ang barangay nyo. Kasunod ito ng pinirmahang kasunduan ng DILG at Commission on Elections upang mapaigting ang kampanya kontra vote buying sa BSKE sa October 30. Ang pambansang pulisya sa ilalim ng pamanoan ng DILG ay ang magsisilbing enforcer ng batas upang mahuli ang mga namimili ng boto bago at ang mismong araw ng BSKE. Ngayon pa man, magsasagawa rin ang komisyon ng sariling investigasyon kung may matanggap na formal na kaso at petisyon. Bigyan lang po kami ng simpleng picture, bigyan lang kami ng simpleng statement, kami na ang mga ngalap ng ebidensya. Ginawa na po namin sa premature campaigning gagawin namin sa vote buying. Kaugnay nito, nasa anim na pong reklamo na ang natanggap at kasalukuyang iniimbestigahan ng komisyon. Habang tatlong kumakandidato para sa BSKE ang nasampulan ng disqualification, bunsod ng material misrepresentation. We will commit, we will resolve the disqualification cases before, before uh, October 30. In fact, sinimulan na ng division ni na Commissioner Bulay. Samantala, idineklara na ng Malacanang bilang isang special non-working holiday ang araw ng halalan sa October 30. Ito ay upang mabigyan ng pagkakataon ang lahat na lumahok at gamitin ang kanilang karapatan sa pagboto. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Comelec Chairman George Garcia sa suporta ng palasyo para sa naturang democratic process ng halalan. Magbubukas ang early voting para sa mga senior citizens persons with disability at ilang persons deprived of liberty mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga at 30 ng Oktubre. Habang ganap na alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon naman ang voting hours ng normal population. Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.